Ilapit-lapit mo, friend. Hingi din tayo. Pwede din po. Huwag ka naman magalit. Ay, unggoy. Nagagalit siya sa akin. Hindi ako manghingi, ah. Ang damot niya, ayaw mamigay. Pahingi. Ganito pala yung itsura ng unggoy sa malapitan, ano? Pag sa malayuan ito. Unggoy, pengi. Ay. Ayaw mamigay. Oh my God, ba't ka nagagalit? Hindi ako manghingi. Nagagalit siya sa akin. Tara na.